natin nang ihanda mga mommies ang toppings ng ating pizza. Simulan natin sa green bell pepper. At syempre, meron din tayong red bell pepper, onion, kamatis, hotdog, pineapple chunks, at cheese. So, pagka naihanda na natin ang mga ito at nahiwa na pahaba, pwede na natin siyang slightly cook. Kasi pagka hindi siya slightly cook, hindi siya masyadong maluluto kasi sa oven toaster. So, handa ng ating pizza toppings. May red and green bell pepper, onion, tomatoes, hotdog, pineapple chunks, cheese, at syempre, hindi mawawala ang tomato sauce. Ihanda na natin yung bread natin. Yung tatlo, we will roll them flat. At yung tatlo naman na loaf, ganun lang, hindi na natin sila i-roll. So, yung tatlo ay thinner. So, ilatag na natin, ayusin. Ang first thing na gagawin natin, let's put some butter or margarine on the bread. So, yan. Lagyan natin ng konti lang. Huwag masyadong marami. Next, let's spread tomato sauce sa ating bread. So, kapag wala tayong tomato sauce, pwede rin tayong gumamit ng ketchup. Naman na ilagay na natin yung toppings ng ating bread pizza. So, bahala na kayo kung alin ang unahin ninyo dyan. Yung mga ingredients natin, kagaya ng sinabi ko kanina, slightly cooked na sila.
kapag kumpleto na yung ingredients, ilagay na natin ang ating cheese or ang ating shredded cheese. Ayan. Mas maganda pag nasa ibabaw para makikita natin yung pag-melt nito. Ready na ang ating pizza na mailagay sa oven toaster. Ilagay na natin itong dalawang bread since dalawa lang ang kaya ng ating oven toaster at iset natin sa 3 minutes. Yan, so luto na. So, okay na ang ating homemade bread pizza. Again, thank you for watching and please don't forget to like and subscribe.